Hi guys! Welcome to my channel at kung bago ka sa channel ko, welcome and don't forget to subscribe! Guys, for today's video, mag-review and swatches na naman ako ng lipstick from Etudehouse. Itong They're My Blooming Lips Talk badroseminikit #night rose. Ayan siya guys. At ang cute ng kanyang yung box pa lang ha. And then yung gusto ko dito yung drawing na lips, and then merong rose dyan. At ang kagandahan guys dito sa likod, meron siyang English. At ang nakalagay dito, Etudehouse, They're My Blooming Lipstick badroseminikit 4 pieces #night rose. At sabi pa dito, 4 color of matte chiffon texture. Ang alam ko guys, yung pinili ko kasi yung number 3 kasi meron siya lang 1, 2, 3. Yung pinili ko yung number 3 kasi gusto ko i-try yung matte chiffon texture. Yung mga iba kasi parang glossy ata yung first. Hindi ako sure. At guys, nabili ko siya. Naka-sale siya. Nabili ko siya ng 12,001. Ilagay ko dito sa taas kung magkano siya sa peso. For sure naman meron ng Etudehouse sa Philippines. And then, ang mga name nung lipstick o yung mga name nung shades, ang gaganda. Parang for the first time ko lang nakaano ng ganung name. Rose of 10 million, our anniversary, Queen of the Center, and Finale dried rose. Hindi ako sure kung tama ay dito guys. Merong Korean and then English naman dyan. At walang nakalagay dito kung ilang gram siya guys. Okay. And then, pag binuksan natin, ay, ganyan siya guys. Nakalagay siya sa ganitong box. At ayan. At ang cute. Kung anong color nung shades na lipstick, ganun din sa packaging. And, sige, kumuha tayo ng isa. Ayan guys. At ganyan lang talaga siya kaliit. Para sa akin, maganda to yung mga mini lipstick. Bago ka bumili doon sa malalaki, mas maganda mag-try ka muna. Kasi ang alam ko, pag isang ganon, mga 10,001 or 9,001, pag ito, binili mo siya 4 pieces, it's only parang 12,001, parang sa isang lipstick lang. Ito kasi mini siya kasi, kaya maliit. At pag binuksan mo siya, ayan siya guys, ganyan. At ang cute ng kanyang packaging dito, black. Ay, sa loob, black din siya, guys. And, ayan, ang lahat ng product. Hila, ganun. At, nakikita nyo guys dyan, merong lips na, ano ba yun? Drawing dyan, ganyan. Parang, ang sayang niya pag ginamit mo, matatanggal yan. Ang cute. Talagang, oh my God. Parang pinag-isipan niya. Parang ang ganda. Basta sa akin, nagagandahan talaga ako. At yan lang talaga guys, yung product. Parang hindi siya madami. Parang ganito lang kaliit. At guys, ang masasabi ko sa inyo kasi ilan na yung nabibili ko ng mga mini lipstick. Huwag niyong ilalabas lahat. Kasi one time, nilabas ko lahat. Tas trinay ko dito. Ay, nako, putol. Kaya, dapat konting labas lang talaga. Okay guys, doon na tayo itatry ko siya sa lips. And then sa last, sasabihin ko sa inyo kung maganda ba siya i-apply. Keep on watching. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go.
And guys, madali siyang tanggalin sa lips ng cleansing tissue. At madali siyang tanggalin at hindi siya nag-stain agad. Yan siya guys. Easy come, easy go. No stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. You know my loving is no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. Stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. Without it. Easy come, easy go. No stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. At okay guys, ang masasabi ko dito sa 4 mini kit hashtag, tama? Hashtag 3 night rose. Ang masasabi ko dito guys, madali siyang ilagay sa lips. Pero dahil mini siya, nahihirapan ako doon lagyan sa dulo. Yun talaga ang nahihirapan. Kasi hindi ko rin siya nilalabas lahat. Kasi talagang mapuputol siya pag ilabas mo lahat. Kaya parang sa akin nahihirapan ako. Pero madali naman siyang i-apply sa lips. At guys, ang ganda niya sa lips. Creamy siya guys, and then hindi mo ganyan, hindi parang tingnan hindi dry yung aking lips. Basta para sa akin ang ganda niya, tapos parang ang puti ng ngipin ko, parang oh my god, ang puti ng ngipin ko dito sa ano na to. Itong last ang gusto ko guys, ito yung last. Mali pala yung doon sa ano na sinabi ko, ang pronunciation ko. Ano pala yan? Finally Dried Rose. Hindi ko alam kung tama talaga yun. Ito yan siya guys. Yung number VE102. Yan siya guys. Kung gusto nyo yung 302. Yan siya guys. Oh, ang ganda niya. Ang ganda niya sa lips. Oh my god. At parang puti ng ngipin ko. Parang kumikintab-kintab yung ngipin ko dito sa lipstick na to. At guys, ginamitan ko lang siya ng cleansing tissue. Madali siyang tanggalin. Walang kahirap-hirap. Hindi katulad ng ibang lipstick na gagamit ka pa ng lipstick remover. Yung ganun, siya hindi. Cleansing tissue lang siya. Tanggal agad. At sa 4 na to guys, yung ayaw ko na color is ito. Parang naka-pink ako ngayon, pero parang pink siya na may halong purple. Yung parang ganun, parang hindi ko gusto yung color niya. Yun lang talaga. Itong isa lang. Pero itong 3 na to, okay naman siya. At okay guys, that's all. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!